Good day mga ka-Eco Mommy. So today nakikita nyo po yung mga ingredients. May chicken, tapos may mga ingredients ako dito. Today po isi-share ko po sa inyo kung paano po gumawa ng isang fried chicken kasing sarap ng KFC. So mga ka-Eco Mommy, samahan nyo ako. Tara. Ito po mga ka-Eco Mommy, tubig lang po ito. So meron tayong tubig, 1,000 ml o 1 litrong tubig. Yan. Ito. Then, iligay po natin ito, salt. Then, ito pong sugar. Ginger. Sibuyas. Dahon sibuyas. So, haluin muna natin. So, 1 litrong tubig lang po ito. Malinis na tubig po mga ka-Eco Mommy. Normal lang po na tubig, hindi mainit, hindi malamig. So, kaya naman po naging ganito yung kulay kasi ang ginamit ko po yung sugar kasi na available sa amin is brown sugar na gamit namin sa bahay. Pero kung white sugar yung gamit ninyo, so wala rin po problema. Ayan, tunaw na po, napaghalo na natin. And then, atin po, ito po yung chicken, malinis na po yan. I-marinate natin siya dito. Ayan. Marinate lang po natin. So, ibang style, di po ba? Kasi nakaranasan natin marinade is toyo. O yung calamansi. So, ito yung style. So, marinade natin to for at least 6 hours bago natin siya i-prito. So, babalik natin siya sa ref. Doon natin siya hintayin na matapos yung 6 hours ng marination. Mga ka-Eco Mommy, so ito na yung kanina na minarinade natin. So tatanggalin lang muna natin siya sa pagkaka-marinade. Ayan, tanggalin muna natin siya. Iti-drain lang muna po natin. Pero mamaya naman kasi, kailangan yung tuyo pagka ating ilagay na dun sa breading. So i-rest lang muna natin siya until tumulo yung kanyang mga sabaw. Yan, rest lang muna natin and then puproceed tayo dun sa next natin which is yung paggawa ng breading. Okay mga ka-Eco Mommy, so gagawin na natin yung pang breading dun sa chicken. So ito po, bali flour, 250 ml lang po. Medyo unti-unti lang natin yung paglagay. Sunod po natin yung cornstarch. Then, lagyan na natin ng baking powder. Garlic powder. Onion powder, Cayenne. Pero kung meron po kayong chili powder, okay din po yun. Para mag-a-add lang po ito ng anghang. Siyempre, asin. Then, pepper. Yan. So, ito na yung ating breading. So, yan mga ka-Eco Mommy. So, ang gagawin po natin dito, i-divide natin itong ating
ginawa na pang hatiin po natin siya. Then, bigyan po natin ng egg. Then, 100 ml na water. So, gawin na ito yung pinaka-butter niya. So, yan. Ready na yung ating mga pang-breading. Next po yung chicken po, ilalagay natin dito sa paper towel. Yan. Doon na rest naman na po ito kanina. Pasensya na kayo, hindi Thai part po itong ginamit ko. Hindi po pantay-pantay kasi isang pack lang po kasi yung binili ko. So, hindi ako pwedeng mamili kung gaano kalalaki yung nandun sa loob. Anyway, importante, makakagawa ako ng KFC fried chicken. So, yan. Para matuyo po, lang natin siya ng paper towel. Konti na lang to kasi na-rest na po natin kanina pa eh. Yan mga ka-eco mami, okay na itong chicken natin. Tuyo na siya. So, let's go to dun sa pag-breading. So, yan yung consistency. Okay. Pwede na natin siya. Okay, simulan na natin. So, ganun lang po. Ayan. Coated lang, well coated lang po. So, yan mga ka-eco mami. Proceed na tayo sa pagprito. Oops. Yan muna. So, baka tumabong. Ito niyo po kung gaano kaganda mga ka-eco mami. Konti pa to. So, mga ka-eco mami, hanguin ko na po yung isa. Wow! Ito ba? Ang ganda. Ganda ng kulay niya. Yung dalawang nauna kanina, yung ilang natin. Magkakalit ako ng isa. Yan mga ka-eco mami, luto na ang ating fried chicken ala KFC. So, tikman natin. Oh. Ang luto, di po ba? So, tikman na natin. Init-init pa siya. So, meron din po akong gravy ginawa. Yan. So, yung gravy po, paggawa ng gravy is nakalink po sa baba. Ang luto. Ang sarap. So, mga ka-eco mami, sa lahat po nagugutom, nakagusto ng aking video for today. Please subscribe, like, and share. Syempre, don't forget to click the bell button para updated kayo sa aking mga video. Kain na tayo, mga ka-eco mami. See ya! Yummy!